A perfect, breathtaking scenery and an experience filled with peace, purity, and nostalgia. Ang saya naman! Napaka-green ng tubig. Malamig! Napaka-preskong hangin at magandang sunset. Hello po! Ako si Rona, your travel hearty, at samahan niyo akong tuklasin ang kagandahan ng Mangatarem Umisog. Dito lang yan sa biyaheng Pangasinan! Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilat Pangasinan. Alam niyo ba na ang Mangatarem, it is truly blessed with clean and fresh water. Meron tayo ditong perfect scenery that will humble you and make you appreciate the simplicity of life. Water is very cold. It is very refreshing. Lalo na andito tayo, hindi lang ang nature yung nakikita natin, pero super clear din ng ating tubig. Sarap maligo. Ano? Tapos kung titingnan nyo, very clear. Mga bato, nakikita natin. Parang gusto kong mag-collecta ng pangkilad natin. Yung mga maliliit. Ego. Ito ang ating pangkilad. Well, nakikita natin doon na napaka-green ng tubig, and dahil dyan, it will only represent na fresh and super clean talaga ng Pakalat River. At dahil malamig ang tubig, tara na't magtampisaw. Ang lamig! Sarap! Parang cute dun sa hanging bridge, oh. Tara, punta natin. So, andito tayo ngayon sa ating hanging bridge. At kitang-kita nyo ang napakagandang view or napakagandang Pakalat River. Katatapos natin mamasyal at nakikita nyo ang overlooking view ng ating river. So dito sa Pakalat River, meron din silang mga cottages gaya na lamang ng ito, na kung saan perfect sila sa gatherings, picnics.
binabalik-balikan po ng mga tao dito is yung ambience, yung tahimik na lugar, yung malinis na ilog namin dahil isa ito sa pinaka-cleanest river dito sa Pangasinan. So, kung gusto nilang pumunta dito, sir, maligo dito sa aming barangay, maraming cottages. Meron po kaming hanging bridge, tapos tabi po ng protected area. So, welcome po dito sa Pakalat River. So meron din po tayo ditong irigasyon na ginawa po nilang paliguan na perfect din sa ating mga fun water adventures. Well, kung naririnig nyo yung agos ng tubig, yung irigasyon dito, galing po siya sa Pakalat River. Well, kung nakita nyo yung mga batang tumalon, parang they represent the beauty of life. Very simple ang kanilang buhay, pero nakikita mo sa mga ngiti nila na super saya nila at kontento sila sa kung anong buhay sila meron ngayon. Ang saya naman. Sa habang 60 kilometers, tiyak na hindi ka bibiguin ng napakagandang tanawin na sasamahan pa ng preskong hangin. Cool! Breathtaking view while on the way. Yan ang offer ng Daang Kalikasan dito sa Mangatarem. Ang daang ito ay kumokonekta sa Pangasinan at Zambales. This road won't let you down because the whistle of the air is a sound to your ear that resembles to your comfort music. Isa sa mga dinarayo dito ay of course ang kanilang napaka-preskong hangin at yung kanilang magandang sunset. Dito sa taas ng Daang Kalikasan, matatanaw po natin ang overlooking beauty ng bayan ng Mangatarem. Kaya ang masasabi ko lang, worth it! Daang Kalikasan has lush, picturesque view that offers serene escape na malayo sa kabihasnan. Masasabi mo talagang paraiso ito para sa mga nature enthusiasts. Sawa ka na ba sa busy life at gusto mag-refresh at unwind?
21 minutes away lang from the town's plaza matatagpuan ang lugar na ito na kung saan tinatawag siyang Manlaluwag Spring National Park. So we are now here at Manlaluwag Spring National Park. Kaya tara at pasyalan natin. One of the unique quality of this resort is yung natural beauty and yung relaxing atmosphere. Pagpunta nila dito, malamig, tapos experience din nila yung benefits ng sulfur, yung hot spring. Kasi madaming nagsasabi na yung hot spring is nakaka-cure ng mga sakit, mga skin diseases, like that. Binabalik-balikan po namin dito sa Maluluwag kasi maganda po ang klima dito at saka may hot spring, maganda po siya sa katawan. Maganda po mag-picnic dito kasi maganda ang lugar, safe at saka magandang paliguan. So yung tubig po natin nanggagaling po siya dun sa taas. Meron siyang parang lumalabas po siya sa bato itself na nagbo-boil. Kaya tinawag po siyang Manlaluwag because yung boiling water. Nakaposisyon po tayo sa yung West Valley Fault, kaya dito sa Mangatarem and Zambales madaming mga mga ganito hot spring. So regarding sa entrance fees po, so meron po tayong rate of yung 5 years old and below po, libre po siya. Tapos yung 6 and to above, 75 pesos po. Actually po, nung papunta po kami, na-amaze po ako kasi I'm a fan of nature po. So, puro bundok po yung nakikita ko din. Nasatisfy din po ako sa view po here. For sure, babalik-balikan ko po ito and marirecommend ko din po sa family and friends ko po. Masaya po siya kasi ang cold po ng water, it makes my body calm po. So, na po yung body ko and nag-enjoy po ako dito sa pool. Sobrang enjoy! Wow, ang ganda! Very clear ang ating water as you can see. Super ganda dahil hindi lang siya basta-basta swimming pool or spring dahil napapalibutan siya ng sobrang daming puno. Well, bukod sa mga activities gaya ng swimming pool at yung sa taas, yung bell tower nila, isa sa mga best assets ng ating Manlaluwag Spring National Park ay ang kanyang ambience. Kung titingnan nyo, napapalibutan po siya ng puno, so napaka-presko po dito. The adventure itself wouldn't be complete if hindi natin matatry ang of course ang kanilang swimming pool. Kaya tara, it's time to swim! So refreshing and I am very happy dahil nakapag-experience ako ng isang spring dito sa Mangatarem. Kaya panalo! I don't wake up each and every day. Pangasinan does not just offer fun and excitement, but as well as comfort, peace, freedom, and the feeling of nostalgia. And that can only be felt and seen here in Mangatarem. Wow! Guys, may baka. How it feels to be alive. Pero mag-basketball. Things in life that put it all in perspective. The blessings each day provides when you look below the surface. Hello po. It's the little things in life. Okay, so guys, tara at bumili tayo sa tindahan. And my heart still beats in time. It's gonna be Hi! Pabili po. Pabili po. Magkano po bida niyo, ate? So,
So guys, meron tayong mga chichirya dito na lagi natin pinapapak noong tayo'y bata pa. Bida at bangus. I don't wake up each and every day feeling Tapos umandar na. Mga tarong po! So, naaalala ko, may ganito din ang aking lolo dati, kung saan sumasakay kami doon sa may likod para pumunta sa bukid. I don't wake up each and every day feeling like myself or that I like Ito na myself kami. this way. Tara. And I know all the time Okay. that old black dog still follows me and my friends, but we try to help each other through the darkest times. It's the little things in life that put it all in perspective, the blessings each day provides when you look below the surface. Baby, dito ka. Hala, It's the little tayo. things in life. And my heart still beats inside. It's Where do you wanna go? all alright. If you're never satisfied, it can hurt too hard to try to find little things in life. It's the little things in life. Speaking of nostalgia, this is what nostalgia feels. Nasa duyan, nakatingin sa napakagandang tanawin. If you're never satisfied, it can hurt too hard to try to find the little things in life. Galing at Pangasinan. Galing at Pangasinan. Weekend getaway with farming experience ba ang hanap mo? Around 2 kilometers away from the town, mararating mo ang isang certified organic farm, ang Our Farm Republic. So dito may nakita akong ano po to, dayap or native lime po ang tawag dito. Ay! Tama! At kung nakikita nyo rito sa aking mga sides, ay ang isang plastic water bottle na kung saan ginamit po nila bilang isang pot para sa ating mga plants, which is a great support or a cause advocacy for the environment.
Si Ate Stacy ay nagpakain ng kabayo sa Natividad. Tayo rin ay magpapakain ng kambing. Kain ka na. Gusto ka na ba? Ang pangalan niya ay Mean. Alam niyo kung bakit? Kasi Nyam nyam. Astig, meron silang white na gumamela. Usually kasi red, pink, or orange. Dito sa Our Farm Republic, hindi lang vegetables or fruits ang kanilang tinatanim, kundi pati na rin ang mga bulaklak na ito. Guys, look ko. May mga kokak. Ang cute. Nakangiti pa sila. Magkamukha na kami. Guys, look ko. May bug. Wala, ang bigat. Pwede pong itong pasyalan, tapos may mga ipinapakita din po kaming mga paraan ng pagtatanim para sa pag-organic at pagiging natural farming. At marami din po kaming mga herbs, mga tanim at mga pagtatanim na intercropping. Sa mga plantito at plantita, try to visit our farm dito po sa Our Farm Republic. So, Mami, ano pong kadalasang tinatanim sa vermicast? Pepino, pichay, lettuce, ampalaya, kalabasa, patula, Very kamatis. So dito, usually kadalasan sa ating Our Farm Republic, ang tinatanim po nila ay mga organic products. Magtanim at bibiro, magkapag nakatayo. Ang galing! Ang galing. Tara, tikman natin ang kamyas. Try natin. Well, kaya hindi po siya gaano maasim for me kasi dun sa amin, sa bahay ng lola ko, meron din po kaming kamyas. At usually, lagi ko siyang pinapapak. Kaya, hindi maasim. Kahit na maasim. Kapag umibok ang Kalilat Pangasinan. Kailian, have you been feeling down lately? If you feel like life is not worth living, reach out for help. Remember, you are not alone. There are people who are willing to help you get better. It's okay to talk about your feelings to anyone you trust about how you feel, be they your family members, friends, a doctor, or mental health professional. So if you or anyone you know needs help, contact the National Center for Mental Health through any of their hotline numbers. Dial 0917-899-8726, 0966-351-4518, or 0908-639-2672. There is no health without mental health. So take care of yours and keep safe, Kailian. A friendly reminder from the Department of Health, Cordillera. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events.
and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Mangalinat, Pangasinan. Alam niyo ba, more than 50 years na raw nagtitinda ang Patrings Special Tupig dito sa Mangatarem. At kung paano nila gawin ang tupig noon, ganun pa rin daw ngayon. Kaya every bite is like a blast from the past. Siyempre, binabalik-balikan, mabuko siya, tsaka yung tupig namin, hindi siya dumidikit sa dahon. Special kasi at saka binabalik-balikan ng mga tao. Kasi every month umuwi kami. Hindi kami dalan dito para bumili. Kasi yung mga ka-office mate ko, laging itong hinahanap. Iba kasi yung lasa niya masarap. Kaysa sa ibang nagtitinda. Ay tatagal kahit na pinapadala sa abroad. Na gusto-gusto nila dun sa akin. Kasi ang laman nitong isang tray na to, 500 pieces. So, meron kaming 5,000 sa isang tray ng ganito. Siguro nasa 3,000 plus ang napagbebenta namin sa isang araw. Tama lang ang lasa, hindi yung sobrang tamis. At saka yung buko niya, pino. Hindi yung iba matigas. Ito talaga ang hinahanap. Aimas, titupig, ito yung Mangatarem. Kung the best way to show our love is through the stomach, the best way to experience one's town is by tasting their own food. Dito sa Mangatarem, they are known to be the best and most delicious tupig. Tikman natin. So, bibili ako dahil perfect ang ating tupig na bilang pasalubong, lalo na galing kang Mangatarem. Sino nga bang hindi magiging curious o magugulat sa kayang ibigay ng Mangatarem? Wow, ang ganda! Kung kagaya ko kayong pagod at nangangailangan ng bakasyon o breather, Mangatarem truly has the best spots to release and let go. From the soothing waves of the river and warmth of the spring, to the never-ending road paved in the mountain, with a spectacular and overlooking view of the whole town that will remind you of life's beauty through history and development. Mangatarem is not your ordinary travel spot, but it is a place that will melt your heart, bring so much learning, experience, and comfort, and most especially, reminisce memories from the past. Pabili po! This place will always hold a special place in my heart because here I was able to experience the town through the best tupig, internalize life, heal my inner child, and be free with nature away from the hustle and bustle of life. From this experience, I could definitely tell that in Mangatarem, we smile. Mangatarem, umisom.